Bawat lingunin, may makikitang masarap na makakain. Dito naman tayo matakam sa mga food stalls ngayong holiday season sa bayan ng San Nicolas. May mga nakita na ako na gusto kong kainin. Sobrang excited na ako, kaya tara, samahan niyo ako. Four seasons po. 35. Yan. Isa lang po. May mga upuan na rin sa harap ng kanilang mga food stalls na pag nabili mo na lahat, pwede ka na mag-relax. Cheeseburger po, yung buy one take one. Kuya, pabili po. Yes po. Isang patty sandwich. Patty sandwich. Sa budget ko 150 pesos, nagkaroon ako ng buy one take one na burger, sandwich, at syempre, ay napakasarap na drinks. Sobrang sarap. Pero, may naiwan pa akong 20 pesos which is gagamitin natin mamaya para sa tusok-tusok. Pero, lantakan muna natin to.